What's up? What's up mga supot? So ngayon, tuturuan ko po kayo kung paano gawing water and fire yung joystick nyo. So papakita ko muna sa inyo guys. So mga supot, kung nakita nyo, ganito po itsura ng joystick natin. Pati yung controller, ay pati yung skills niya. Pero wala namang bug na nangyayari. So papakita ko sa inyo guys, mga supot. So may iniwan po ako dyan link para una guys, download nyo muna tong Z Archiver. Yan. Tapos may iniwan ako dyang, sa description box, may link dyan sa baba. Pindutin nyo yun. At dito kayo dadalhin ng link na yun. Dyan guys. Gagawin nyo guys, i-download nyo yan. Once na na-download nyo yan, punta kayo sa downloads. Tapos open nyo. Tapos pindutin nyo yung Z Archiver. Guys, yan. Uy. Tapos gagawin nyo guys, copy nyo. Copy. Pindutin nyo to, yung nasa taas. Tapos, mamili, dito kasi guys, ginawa ko, sa SD card ko siya, pinaste. So, pupunta kayo, sa device memory na lang guys, mas maganda. Dito sa device memory. Tapos, punta kayo dito sa Android, sa data. Tapos, hanapin nyo guys yung com.mobile legends. Hanapin lang natin guys. Mobile Legends. Ito guys. com.mobile legends. Pindutin natin. Tapos, pindutin natin yung files. Yung dragon. Sa gitna, dragon. Tapos, assets. Tapos, yung UI. Sa baba na text assets. Pindutin natin yan. Tapos, Android. Tapos, dyan natin siya ipipaste, guys. Dyan natin siya ipipaste. Yan. So, di ko na siya ipipaste kasi, as you can see, guys, nga, naano ko na siya. Na-paste ko na siya. Dito nyo siya ilalagay. So, mga support, ito yung kakalabasan niya. Yun. So, thank you guys. Thank you mga support for watching our video for the day. I hope you have a good day. You will have a good day. And please subscribe to my channel. And like, share to your friends para rumami yung video natin na parang tae. Tapos, yun na guys. Thank you guys ulit. Bye-bye. Love you.